So ayun na nga, dumating na kahapon itong OKM Racing. Samahan nyo ako, i-unbox natin to maya maya lang. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, samahan nyo kung mag-unbox at mag-install nitong upgrade para sa Aerox 155 ko, OKM Racing Rear Suspension. Tara, samahan nyo ako. Ito na ang ating OKM Racing Rear Suspension. Bali dumating siya kahapon. Naka-bubble wrap siya. So, tinanggal ko lang yung bubble wrap pero hindi ko pa siya nabubuksan actually. So, this is for Aerox 155. Color gold siya with tank. And then, yan. Rear cushion, black CNC with tank, Mio Aerox 155 set, OKM Racing 152 CNC, black spring, gold tank, and ring. Basically, bigat siya. OKM Racing by Okimura. Ano masyadong detail dito sa box. Isa natin. So, by the way, disclaimer lang guys, hindi siya sponsored, ano? So, binili ko to sa online, sa mga online shopping sites or apps. So, check nyo na lang rin about sa price. Right. Ayan. Okay. Okay, so meron tayong Allen key. Then siguro tool siya pang usog ng spring. Let's check. Bigat. Bigat talaga siya. So, ito na. OKM Racing Rear Suspension pang Aerox. So, matagal ko na siyang nakikita sa mga vlogs ng mga motovlogger dyan, and then ko rin ma-experience itong kagandahan and difference ng stock na suspension and then pag nag-upgrade ka sa ganito. Just in case, pwede siyang i-adjust. So, adjustable. Here's the first suspension, left or right side. Then, natin yung isa. Basically, same lang siya. Pareho siyang mabigat. So, adjustable siya like what I mentioned. So, here's the rebound. Okay, pag fast or slow yung rebound, and then dito sa kabila yung compression,
if it's soft or hard yung compression niya. Okay. Okay. So, lagyan natin ito dito. Check pa natin laman ng box. Meron pa ba? Ito lang. Yung tool. So, yung box, wala na laman. Wala na, yun lang. And then, saan sila? OKM Racing Rear Suspension pang Aerox. Tara, samahan nyo ako. I-install natin to. Tama yung ano. Itong dulo ng bracket. Ayun. Shoot din. Kailangan ko pang sungkitin yung loob ito sa likod. Ito sinungkit sa loob, sinungkit kong ganon para umangat itong dulo para maipasok ko itong tornilyo. Ang hirap. Meron kasing bracket eh. Meron akong bracket para sa box. Pero okay na to isa. Okay na to. Punta naman tayo sa kabila.
Nag-install na tayo successfully. Install natin itong OKM Racing Rear Suspension para sa Aerox. So medyo mahirap nga lang gawa ng meron tayong bracket dito para sa top box ko, pero nagawa ng paraan at nakita nyo naman sa video. So kailangan nilang gamitan ng konting technique at sana nakatulong itong video na to sa inyo. At if you like this video, please don't forget to share and subscribe sa YouTube channel ko. Salamat ulit and thanks for watching. See you again soon.